everyone! It's me, TserchabzVlog, and welcome to my YouTube channel. Kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para lagi kayo na-notify every time na mag-upload ako ng video sa aking YouTube channel. So, before I start with my video, a shout out with these following subscribers. So, mayroon akong lista ng mga subscriber. Ayan. So, kung gusto nyo din magpa-shout out, mag-comment na lang kayo dito sa aking video. Okay. So, shout out to you, MJF Motovlog. Yan. So, ang asawa niya is co-teacher ko. Then, si Mariglo G. Cadex. Shout out. Shout out to Divi Mercado. Yan. Shout out to Rayma TV. Yan. Shout out to Lynn TV. Yan. Shout out to Krisha TV Official. And then, last is, shout out to Ma'am Cathy Nurse. So, yun guys, tapos na tayo ng ating shoutout. So, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano nyo ibabalik at i-refund yung mga damage na nabili nyo sa Shopee. So, madali lang kapag hindi Shopee Mall. So, itong na-experience ko, i-share ko sa inyo yung ginawa ko para maibalik ko yung product from Shopee Mall to warehouse. So, paano ko nga ba binalik yun? What are the process? So, kung tutusin kasi guys, madali lang naman mag-refund and return sa Shopee. Pero, iba kasi kapag Shopee Mall product. So, iba yung process kapag nasa Shopee Mall. So, yun ang ituturo ko sa inyo guys para malaman nyo din na hindi ganun kadali mag-return and refund sa Shopee Mall products. So, without further ado, let's get started with my video. So, ayan guys. So, ito yung product na binili ko sa Shopee Mall. So, very disappointed ako pero imbis na magalit ako ng sobra, inunawa ko na lang. Kasi hindi naman natin alam kung saan ba siya nasira. On the way ba na pagpadala or galing sa kanila na talaga sira na. So, hindi natin alam. So, ito yung product. So, ito yung talagang ginagawa ko lagi. Every time na mag-order ako sa Shopee. Gusto ko naka-video siya. Lalong-lalo na kung ang product is mga ganito. Yan. So, ayan. As you can see, guys, first time ko siyang buksan. Tsaka, pinupusuan ko pa talaga. Kasi gusto ko talaga yung power bank. Kasi ngayon nga, syempre, madalas yung nawawalan tayo ng kuryente. So, ayan. Ang ganda niya, promise. So, ito talaga yung gusto ko mabili. Kasi nga, alam kong legit to. Kasi yung sa friend ko nga, co-teacher ko, ganito yung power bank niya. But, upon opening it, nakita ko na nakalobo or bloated na yung power bank. Okay, so dahil damage yung product na na-order ko sa Shopee Mall, so nag-ask ako for return and refund. So, take note guys, wag na wag nyong i-click yung ordered received para ma-return at refund pa ninyo ang inyong mga product which is mga sira or not functioning. So, first step is go to me, then tap the to ship or to receive button under the port. So, ayun, kapag napili nyo na yung item na i-return nyo, makikita nyo dyan sa baba yung return, refund, or order received. So, wag na wag nyo i-click yung order received. So, kailangan nyo i-click yung return or refund. So, iyan yung makikita nyo fill upan nyo para ma-return ninyo ang inyong product to Shopee warehouse. So, ayan. So, follow nyo lang yung dapat gawin dyan. So, kailangan nyo maglagay ng proof na talagang damage yung item. Ayan. So, nagpicture ako ng power bank. So, kailangan guys, ang piliin nyo yung picture na talagang nagpapakita na ang product na nabili nyo is damage. So, after that, maglalagay din kayo ng description ng product. Kung ano yung naging itsura or ano yung naging diferensya. Ganun.
after nyo maglagay guys nitong description, kailangan ilagay nyo din yung email ad ninyo para makita nyo yung date or ma-chat kayo or message kayo kung ano yung update ng inyong return na product. So, after that, kailangan nyo i-click itong shipping option. So, dito, tatanungin kayo ni Shopee kung paano nyo ibabalik yung product. So, meron dyan self-arrange. So, take note guys, kapag mall product yung mabibili nyo, ang gagamitin nyo lang na option is self-arrange. So, ano yung self-arrange? So, kayo yung magbabalik ng product at kayo din magbabayad ng shipping fee. So, 'di ba, nakakasad, pero yan talaga yung regulation or yung kailangang sundin ng isang buyer. So, yun. Submit. Okay, so once na na-submit nyo na guys yung inyong application for return and refund, ilalabas dito yung details kung saan nyo dapat ipadala or i-return yung product. So, ayan, return address. Kailangan i-copy nyo yan. So, dapat yan talaga yung pinaka-copy ng address. By the way guys, walang notification na dumating sa akin nang sinubmit ko to. Kaya wala ako na i-print na dapat kong dalhin sa GNT. So, sa GNT ako nagpadala or nag-return nitong product na to. So, according naman din sa natanungan kong agent ng Shopee, pwede ko naman daw itong ipadala kahit walang printed na return refund. Kailangan lang na doon mismo sa return address ko ipadala. And also, kailangan na may resibo ako na galing sa GNT Express. So, yan yung process. So, dito na guys, ito na yung pagpunta ko sa GNT Express. So, bawal kasi mag-video, kaya yun lang ang na-video ko yung product na isa sa ulit. So, make sure guys na na-ship nyo siya within 5 days. So, ayan, nag-message na sa akin ng Shopee na na-check na nila yung aking return and then their decision is approved. So, na-approvehan yung balik ko ng power bank kasi sira talaga siya. Then, after that, ayan, na-return na yung money na binayad ko. Guys, para maibalik din sa inyo yung shipping na binayad nyo, is kailangan nyong i-click tong link na to para i-submit yung needed information and then proof kung magkano yung binayad nyong shipping. So, that's it. Maghihintay na lang kayo ng 6 to 7 days para ma-credit yung pera sa inyo. Then, para mas madali guys yung pag-credit ng refund nyo and then the SF, kailangan active yung ShopeePay nyo. That's all guys! So, ganun lang po yung pagbabalik ng Shopee Mall product. So, kailangan nyo lang sundin yung process. And take note guys, wag nyong pipindutin yung ordered received hanggat hindi nyo pa na-check yung inyong mga product para ma-return nyo pa yung product in case na may damage. So, ganun lang guys. Kung nakatulong tong video to, please click the like button there. And also, subscribe na din kayo kung hindi pa kayo subscriber and click the notification bell. So, thank you guys. God bless. Thanks for watching.